Magandang araw po sa inyo lahat. Medyo makulimlim na ngayong hapon na tayo ay nagsisimula dito sa 21 ng Hulyo, July 21st, 2021 sa ating broadcast ng ating Power Think. I was just wondering kanina how long we have been broadcasting, at least a year. Kasi simula po dito ito sa lockdown po nung nakon. Sometime bit after March nung ang lockdown. Well, the world has changed, although it still seems to be the same. Yun lang, maraming bagong challenges. Yun, sabi dito ni Kaado, first episode is April. No? April, so we're over a year old na. A year and 2 months. So, and well, I think we have done a lot the past 14 to 15 months, and we hope tayo ay nag-aabang po ng mga early bird po pasok, and good time to remind those who are tuned in already. They were early birds before and they have not sent their addresses. Please do so para ma-finish na po natin ang ating and start the new round of early bird rewards. And itong mga darating na mga araw, napakaraming exciting events that are coming. And so tututukan natin lahat yan. Of course, in the coming days, immediate days, number one is the State of the Nation Address at Lunes. At hindi po tulad ng mga dating mga presidente, dekahon na ang mga sinasabi. We are always awaiting for surprises from President. Unpredictable comments and adventures sa kanyang mga nasabi. So he is always more exciting speaker than any of our past presidents. In contrast, of course, if we recall some of the great speakers, contrast, of course, is President Marcos, Ferdinand E. Marcos, really was a fantastic and high-level speaker, visionary lagi, formal speaker. Well, I think we have the two most interesting. Erap had his own curious trips. Meron siyang weather lang. We'll always remember Erap for that. Weather lang. I don't know, Gloria, Arroyo, anything memorable? Maestra Ana and Kaado, what are the memorable State of the Nation comments or quotes, if you recall any? Sa akin po kasi I was not in the country during Gloria time. Ang naabutan ko 2010, pagkabalik ko galing sa ibang bansa, dito na ako nag-base. Si Pinoy. Ang naabutan ko sa kanya is yung matuwid na daan. Tuwid na daan ba 'yun? Tapos kayo ang boss ko. Tapos yung wang-wang. Yung mga ganyan. Oh, clichés. Oo, yung mga ganyan. Yun yung naabutan ko. Tapos syempre ngayon si Digong, no, si President Duterte. Si President Duterte walang ganyan. Basta ang ko lang kay President Duterte yung kanyang fist fight na ganyan. Tapos abangan nyo kasi may may segue yan. Kasi hindi yan mahilig magbasa ng speech eh. Pag nagbabasa siya, parang ang haba. Ang haba naman yan eh. Sandali. Mag-stop siya dyan, tapos mag-comment yan. Dyan naman exciting kasi walang no holds bar yan. Pag si Digong. So, yun yung maganda sa kanya. Gusto ko, mas exciting eh. Meron ka bang unforgettable quotes from the past SONAs? Wala? Wala pa? Ako naman? Well, of course, Marcos, this nation can be great again. Ang SONA, most memorable SONA sa akin ay yung SONA ng 1970, January 26. Dahil ang SONA noon, Enero eh.
under Marcos. Kasi yun yung first quarter storm. Most of the moderate groups went there to kanya-kanyang petition, kanya-kanyang issue, mainstream issues. But nung pagdating ng palabas na si Marcos, biglang the Kabataang Makabayan surged ahead and went up the steps and showed an effigy of a coffin dun sa kotse ni Marcos. Si Presidente Marcos palabas. So, medyo nagkagulo. Tapos ang mga KM nagtapo na ng mga tansyan na sa plastic. And so everybody thought na these were pillboxes. So while the president was being motored away, the Metrocom started shooting at the crowd to disperse the crowd. And unfortunately, I had two gunshot wounds. Even though I was already nandun ako sa may bakod ng golf course ng Mayang Garden. So, tinamaan pa rin ako. And I just had to limp all the way to the Philippine General Hospital to seek my own medical attention. But usually during those days, it was more orderly State of the Nation address, a compilation of the achievements of the president and his vision of what the next year and the next years will be. Diyan na nga yung platform na this nation will be great again. Sabi mo nga, Mentong. But in 1970, it was basically a time that Marcos was referring to a moving forward because he had just won in November 1969 his re-election for another 4 years. So the theme basically during that time was moving forward. And yan, no? Of course, marami rin mga memories about SONAS. Natatandaan ko yung mga bangkang papel ni Gloria Macapagal Arroyo. Tama kaana yung daang matuwid. The straight path. Sabi ko nga daang matuwid straight to hell. Dahil puro palpak yung nangyayari. So anyway, we look forward to this SONA. But it seems Digong is the one who delivers the longest SONA. Kasi nag-a-adlib siya ng matagal. So, at any rate, it's always a spectacular event when it comes to the president because he also uses it to, ano bang tawag ko? Nagsasabon din siya. Sinasabon din niya yung mga pet peeves niya. So, it's always a spectacle to watch. Well, and I think the president this time, as per the announcements, will deal, of course, on the infrastructure success and on his fight against drugs and graft corruption. Yan ang medyo thematic daw, according to our friends inside Malacanang. Mentong. Yeah. Well, sabi nga ni Cecil Reyes dito, tuwing magsasalita si Presidente Duterte, hinihintay lagi kung sino ang kanyang mumurahin. Mas exciting pag meron siyang binabanatan ng mga demonyo sa gobyerno. Well, going back to 1970, I was with the National Union of Students of the Philippines, one of the very energetic and one of the youngest members representing De La Salle College at that time.
And I was assigned by the late Edgar Hobson handle, I think, 3 buses of Mary Nollers. No? So pumarada kami doon sa may mini golf nga, lakad-lakad, and wala namang marinig. Ang layo-layo ng speakers, ang mikropono, and so on. Basta't napansin na lang namin, nagkakagulo at pinapalayas na kami lahat. Yung pala hinulunan ng Kabataang Makabayan, yung entourage ni Marcos. And I remember days after that, distribute si The Late again. Puro The Late kasi ang tagal na nito Ana. And you weren't born yet, no? No. You weren't born yet. So the late Father Jose C. Blanco, organizer ng Catholic Church dito ng mga aktivista in reaction to the communist Reds, no? Organized ito ng mga Jesuita. Distribute si Father Blanco ng pamphlet title How the Reds Create a Riot. So doon ko naintindihan yung mga riots na ganyan pala, ino-organize, hinahanda. Bakit? Doon ko din natutuhan para may publicity, para masaktan yung ibang mga nasa crowd na magagalit na marirecruit ng mga komunista. And so I learned a lot that period. Hindi po ako political animal. I was more always an idealistic, naive, young man trying to find meaning in life and so on. So it took me a long time to understand ganyan pala ang politics, about good intention, about struggle for power, which we see. And I think that has stayed with me kasi my chance to be a senator was in 2007 when ERAP, whom I helped a lot without anything in return, asked me, do you want to be? And ang kahulugan po noon, kung gagaso sa iyo, wag kang and certainly, vast majority of his late won. I could not take it. I said, this is not the politics I want. Anyway, that's 1970. Yun ang simula ko. Hindi naman ako napalo doon. Nagkaroon ako ng sugat sa malapit sa mata ng labor strike. Kasi from the student movement, napunta ako sa labor movement, kaya mamaya pag-usapan natin ito, Coco Pimentel, may post-in Senado, kay Coco, yung sense of entitlement ni Coco. Hindi naman ako magsasabi nito, but the truth is, siguro I can say that I, with Puti Jose, right-hand man ni Senator Raul Mangapos, I am self and were the two most essential in organizing PDO. And he assigned me to go to Cagayan de Oro, which I have narrated. Also ko si Nene Pimentel, rising provincial politician kasi naghahanap ng figure itong Christian social movement, ni-recruit si yung no regrets because hindi naman talaga ideal na party so I moved out. But nobody in a party, in a real political party, nobody has any mind. In fact, the Communist Party of China, mga nagsakripisyo sa Long March, pati mga asawa na patay ng mga kalaban, pakyat ng bundok na nakapaalang sa yelo, sa snow, walang ganyang attitude. Pag sinisante ng Politburo, sante rin, Tingnan mo si Xi Jinping, yung tatay niya, part of the original Long March, sakripisyo. Sinisante ni Mao Zedong, walang reklamo. Pero yung anak, nakabangon din by applying several times. Ni-reject ng partido. Nag-apply si Xi Jinping. Tiyaga, faithfulness to the purposes of the party. Kaya maling-mali talaga si Coco. Well, that's why that party is really meaningless. Ang political parties in the Philippines are the leaders who have the vote. The cycle yan package yan Because may vote getting, may pondo.
na makukuha. And so, dahil may vote party, may vote power, so on. So, it's centered around electable leaders. Anyway, that's our warm-up for this morning. So, let's start with another This item. evening, Mentong, this evening. Well, there is no day and night na in our Broadcast, internet yes. era. No day and night in a globalized world today. Yes, that's true, that's true. So, yung unang item, which is both amusing, heartwarming, and educational, is this viral news about Robin Padilla. Si Robin Padilla, isinugod sa ospital matapos niyang gawin ang delivery rider. Siya ay nagsilbi kasing isang parang natin tawag doon, poster person for a riding company. So na, hindi ko na babanggitin kung ano. Could be any one of those delivery companies. Pero kinuha siyang parang poster person at sinubukan niyang rider ng isang araw. Di pa natapos ang isang araw, nadala na sa hospital. Sabi niya, sobrang babad sa init kanina, nahilo ako kaya kagyat akong nagpunta sa New Era General Hospital at nagpa-check up. Normal naman ang lahat ng vital signs ko, hindi lang ang BP na 140/100 ako. Anyway, nilagay ko po ito at subject natin because this is the new job. Yan ang trabaho ngayon ng napakarami. I wonder if it's already in the hundreds of thousands yung ating mga kababayan na and they're truly, truly economically helpful to us, not only sa lockdown. During the lockdown, they were very essential. But even without the lockdown now, nakakapunta sa supermarket or kahit saan, and mas madalas pa ang pag-order sa delivery kaysa magpupunta ka pa, magmamaneho ka, magpa-parking ka, bababa ka, mag-shopping ka ng groceries and so on. Punta na naman sa parking, bayad sa parking, drive home, and so on. I don't know if you have the same sense, Maestra Ana, and ikaw din, Kaado. Si Kaado, mahilig pa lumabas at magmaneho. But ako, I go out, I walk. I walk to the supermarket, I walk to the department store, I walk to the mall because I need a walk. Anyway. Exercise. Oo. Exercise. Sa akin naman po, pagdating po sa ganyang industriya na ngayon, nagbo-boom talaga yan. Lalo na ngayong pandemic kasi lahat po ino-order na. Kahit nga po yung pagpapadala ng letter or may papadala kang file sa kaibigan mo, gina-grab na po ngayon. Grab or Lalamove. Basta ang dami. May mga ilan-ilan. Pero po, hindi madali yung job na yan, ha? Kaya nga hindi ka nahihilo si Kasi alam niyo, mainit din kasi yan kasi mainit yung araw, naka-helmet ka, naka-mask ka pa. Mainit din yan, no? I mean, siya talaga, labor intensive ang na yan. Kaya hindi rin siya pwede sa mga tulad ni Padilla na hindi sanay sa ganong klaseng trabaho. Pang siya labor intensive. Oo, pang kabayo yan. Camera, in front of the camera lang. Kaya nga ako, pag halimbawa kami, kasi ako ayoko nang lumalabas, lalo na ngayon, no, kasi may pandemic, kasi may mga bata. Ang inaano ko, pag halimbawa may papadala ako sa accountant namin, ganyan. Nagbibigay ako ng kahit konting tip sa mga driver. Kasi tawag nito, medyo hindi siya ganun ka-easy job. Akala mo lang easy, pero hindi. Marunong kasi ako magmaneho ng motor. Kasi when I was outside the country, like I was based in the border, yung iba-ibang klaseng border, ginagamit kong sasakyan, hindi car, talagang motor. Yung para mabilis. So, I know how difficult it is na mag-helmet ka pa, ang init-init and all that. So, kailangan natin silang bigyan ng tip kapag malayo ang pinanggalingan nila para maghatid lang ng pagkain. So, yun po yung ko dyan sa kanila.
It's a thriving industry, though. It is. Yeah, well, thank goodness that this industry came up. But of course, our riders should also prepare for 5 to 10 years from now na mawawala din yan kasi drone Oh. delivery will be coming. Yung ililipad na lang ng drones at ibababa sa harap ng bahay mo o sa bubong ng bahay mo, sa balkonahe o sa bubong tuktok ng condominium na pipikapin mo na. That is going to come. That is why economic planning. Oh. Sige, Actually, Mentong, meron akong nakitang video sa China na hindi siya drone. Para siyang robot na maliit na medyo malaki lang ng konti. Hindi siya payat na yung robot, medyo chubby ang dating na robot. Tapos, imagine that, naghatid siya ng food doon sa isang building ng parang mga condominiums. Nakakasakay siya ng elevator. Marunong siyang ng elevator. Tapos, ilang floors, hinatid niya yung pagkain. As in, oh my God, amazing. Hindi siya drone kasi ang drone lumilipad eh. Ito talaga yung robot na parang tao, naghatid ng pagkain. Kahit bigyan natira ng pagkain, sobrang na-amaze siya. Ako na-amaze ako dun sa video. Sabi ko, grabe, pwede na pala doon sa kanila. Sa atin, hindi pa, wala pa tayo. Well, it will take some time, pero darating din yan, while I'm waiting for Kado, if he wants to add to this discussion, meron akong mga nakikitang magandang comments. Yun lang, tumatalong ito. Let me just try to locate, Mentong at Kado at Maestra, maulang gabi po, manggagalaiti na naman ang mga US agents kung matuloy na ang pagmina ng renewable energy sa tulong ng China. Well, we have several reports about China's assistance to the Philippines sa renewable energy, mamaya, and si Freddy already naiinis kay Digong dahil binatikos na ni Digong ang mga oligarchs pero sa tubig, pero wala pa rin daw nangyayari. Well, that's why I think a second term is important. And then after that, tayo na, mga sosyalista, should take over and run the direction of the country. So we're looking for young people. Baka yung mga Freddy already na yan ang magiging matatapang na leader natin. But you see, it's not just to complain, but to prepare. It's not just to criticize Digong, but to work with Digong, help Digong, and then go beyond Digong when the time comes, di ba? Kado, ikaw, anong mga insights mo? Ikaw ang pinaka-senior dito sa atin. Well, just looking, sabi ko nga may mga hindi naman pwede ma-achieve lahat yan in 6 years. That's why the President is planning a continuity ticket towards 2022. Kasi may mga reklamo ko bakit wala. For instance, sa countryside. Pero you have to temper this with the resources, the timing, the priorities at that time. And sinong babalikan mo? Yung presidente ba o yung cabinet member na walang mga plan B, plan C? And there are always surprises na nagaganap. Very decrepit dyan ang Department of Agriculture at saka Department of Labor. Biro mo ba naman dyan sa Department of Labor, may undersecretary pa ako nakausap na wala raw sa mandate ng Department of Labor ang creation of jobs. Sus Mariosep. Department of Labor, okay. Of course, it is the responsibility of the whole nation or whole government approach to create jobs for the people. Ba't mo sasabihin na wala yan sa mandato mo? No? So, yung mga ganun ba? But there will always be shortcomings, definitely. For instance, people were celebrating dito sa BBB itong Skyway Part 3 that connects from Buendia to NLEX. Baka Mentong, balik na naman ang traffic sa EDSA dahil nagsimula na yata sumigil.
Walang gusto magbayad ng 274 pesos. Yan, matututo rin ng taong bayan, pati yung middle class, matututo din sa ating mensahe. We need socialism, we need more state direct involvement in public works again. Binigla naman kasi. Gusto yatang bawiin kaagad up to Christmas yung pinagtayo niyang skyway doon. Sabi ko nga, kung ang maximum niyan, ginawa lang mo ng siguro 180 lang muna, patikim. No? Introductory, para sanayin lang ang mga tao muna. Dahil ang laking advantage naman talaga. Yung connector ng Skyway, Sus Mariosep. Abay, from hindi na ako nag-e-EDSA at some point nung dinadala ko yung kotse sa taping natin diyan sa Legazpi Village. Ang ginagawa ko, kumakala na ako ng pangalan nito, ng Quezon Boulevard, tapos kumakaliwa ako sa Araneta, tapos akyat na ako dun. Ba, 12 minutes to Makati. Sus, Mario, si Himala. No? Pero, iwe-weigh mo kung it's really worth 274 pesos. Although, kung round trip yan, di 600 halos na. 550. Pero parang taxation din naman yan na mas mataas kaysa kung gobyerno mag-tax sa atin, di ba? Taxation din yan, binabayaran mo yung servisyong yun syempre, kaya oligarch ang tawag kay Laramona, gahaman yan, hindi naman mamumuhunan yan na hindi kikita ng limpak-limpak, di ba? So, matuto ang taong bayan na bigyan ng halaga ang role o ang papel ng Estado o ng gobyerno. Ang gobyerno po ay ang ating ahente sa pamimili. Volume purchaser ang gobyerno. Kumbaga, dahil sa po, mapapamula. Sige, go ahead. Lalo na ngayon na ang ating best friend ay China at ang emphasis ng China ay government to government pagdating sa mga proyekto. Tapos tayo biglang PPP. Dispalinghado Yung PPP na yan, yung private-public partnership na yan, doon sa mga pre-China options ng mga gusto kasi ng World Bank noon, medyo maayos ang bayaran ng utang. Nagsintroduce sila ng mga ganyan, yung mga PPP. Pero pagpasok ng China, parang naluma na yan. Nationalization na dapat ngayon. At mas mabilis pa. Kung talagang pagbubutihin natin ang ating pagkaibigan, palagay ko, anumang excess na meron ng China, Pilipinas ang dapat na unang makinabang because of itong ang ating government to government opportunities na hindi lamang China, kundi Pilipinas, lalo na ang makikinabang. Yes. Ganun lang ako. Okay, may panawagan si Edgar Lumen. Makinig sa mga ganitong klase ng talakayan na mamulat sa katotohanan. Power thinks at maestro. And so, si Musikerong Panday sa huling SONA ni President Digong ay nagpapasalamat ako na pinakita ng administrasyon niya ang potensyal ng bansa natin kapag may mabuting pamamahala. Maraming salamat po, PRRD. Si Jason Bourne, may pag-aalala. Ang dami daw na naniniwala na man-made ang COVID-19 at mga variants. Wala na tayong magagawa diyan na yan. Well, of course, we could continue to discuss and explain. So that's on one thread, from one thread. And then si Juliet Camaro, mabuhay daw. And bumabati si Bedario Joselito, and there's Cecil Reyes. Ayun, nabanggit na natin na yung kanyang message kanina. So we'll get back to the other messages later on. So we were looking at Robin Padilla. Now na naramdaman ni Robin Padilla yung hirap pala ng maging rider, no?
So I wanted also to include it to express our appreciation, my appreciation to the riders. And sana naisip ko ang mga gobyerno, local governments or national government can put up mga resting sheds for them. Kasi nakikita ko, tumisilong sila sa mga kung saan-saan eh. No? Lalo na pag umuulan. Kawawa. Yun. Oh. Well, anyway, I think we can keep pushing for this assistance to our riders. O ito, Kado, post mo nga ito. Ang hirap sa ibang tao, feeling entitled si Coco Pimentel. Very hot. Oh. Very anghang yung ano ni Kado. Binasa ko yan. Oo. Parang ano eh. Parang siya may-ari. Ha? Oo. Opo. Yan ang problema ng mga political parties dito sa ating bansa. They are being run like sari-sari store. Hindi ba niya alam na yung mga sumali sa PDP laban, kasabay ni Presidente Duterte, sinasabi niya hindi man lang, alam ko nasa headquarters, so dumadalo pa sa headquarters, gusto na raw mamuno. Aba, hindi naman ganun yun. Para sa akin, dapat buksan ni Coco Pimentel ang kanyang bintana at ang kanyang pintuan. Because I think these people that sumali sa PDP laban 5 years ago is really the future of the party. Ha? Bakit? Ang tagal naman nilang hinabol yan close to their chest ng pamilya Pimentel In fact, ang dami. I won't cite you anymore, Mentong. Example na lang niya, si Jejo Marbinay. Hindi mo PDP laban niya. Ang daming PDP laban na nagsialisan din dahil sa masangsang na amoy ng mga kilikili ng mga Pimentel. Ha? Ngayon, ito nangyari. Ito nangyari sa clan. Kung hindi mo in-appoint Coco, si Manny Pacquiao na acting president. Ang problema kasi dito, overacting ka. Ano bang motibo mo? Kinonsulta mo ba si Duterte sa pag-appoint mo kay Manny Pacquiao na acting president? Akala tuloy nung tao presidente na siya. Sus Mario. I can only commiserate with Manny Pacquiao there. Ha? Did you alam ko sa mga ganyan na dapat elected by the directors yan yung mga officers. No. So, nagki-kingmaker ka. Kinonsulta mo ba yung ibang mga party mates mo o diskarte mo lang yan? At saka paano ba? Nagkaroon ka ba ng Deus Ex Machina na God was talking to me? Yeah. Well, dapat ang Emmanuel, ang Salvador ng bayan. Ano ba yan? Yeah. Kado, I think sa Pilipinas, sa politika natin, may basic misunderstanding of what the party is. And actually, sila Coco ang siyang nakinabang. Walang sakripisyo po si Coco dyan sa partidong yan. Walang sakripisyo. Yan parang binigay na lang sa kanya ng kanyang ama on a silver platter. Samantalang maraming iba ang talagang nagbuupo niyan. Nung simulan yan, dahil nga wala namang perang partido, para magkomperensya sa Cebu, nagbabarko ang mga founding members. At sama-sama sa deck, yung double deck, di ba? Na sa open, sa barko, ang tulugan. So, wala yung mga pinagsasabi ni Coco na parang victim siya at sakripisyo niya. And so anyway, that's just to highlight what a party should not be. Si Kaana, you've never joined a political party or you have? No, I did. Actually, I did. Pero hindi ganyan. Anong mga partido? Kasi, sa eskwelahan? Sa ano? Hindi. Actually, I was part of Miriam's party before. PRP. PRP, when I was in college, tapos nung graduate ako,
Kasi I think inabutan ko siya. Second year college ako nung nag-run siya eh. So, part ako ng partido niya. Pero right after noon, naging part din ako ng ibang partido but not too active, mga local parties no sa amin. Pero dito kasi sa Pilipinas, iba yung process of being part of the party, no? Parang pinukuha ka lang dahil kailangan nila ng botante at kailangan nila ng mga kampanya. Pero yung roots at saka na kung ano talagang ideology at party platforms, hindi naman yan talaga na i-invite ng mga members ng party eh. Probably the upper echelon ng party but not necessarily the membership, no? So yun yung problema natin. Tsaka yung PDP naman, pagdating sa usapin ng PDP, I will be very blunt about it, no? From a political perspective. Kaya lang naman sumali at dumami ang membro ng PDP sa panahon na ito is precisely because of President Duterte. Kasi administration party yan bali ngayon dahil nasa kanila ang presidente. Pero kung hindi dahil din kay Duterte, wala namang masyadong membro yan at political machinery talaga eh. Or di kaya Baluarte. Kasi kahit ang Cagayan nga na doon sina Coco, I think, no? Hindi nga Baluarting matatawag ng mga Pimentel eh. 'Di ba? So yun yung sinasabi ko. Masyado lang si Coco, nag-feeling siya na parang feeling niya ang PDP laban malakas at maraming member is because of him? Of course not. It's not because of him, it's because of Duterte. Pag nawala si Duterte dyan, exodus yan. Baka nga tama si Harry Roque, no? Si Spokes Harry Roque. Baka tricycle na lang ang maiwan. No? Hindi nga jeep eh. Kasi totoo yan eh. That's really reality, no? Wala namang kasing sasali sa isang partido kung hindi mo makikita na yung mga members dyan ay may power, nasa posisyon, or may winnability. So ganun talaga yan. Kasi ganun nga ang party system ng Pilipinas. Hindi naman kasi rooted sa ideology. Iba yan sa ibang bansa eh. Kahit na compare mo sa Amerika, at least sa Amerika you have two-party system. Wala nang iba-iba. Sa China, you have one na rooted din sa ideology na. Vietnam is the same. Pero dito sa atin kasi parang mga kabuti ang political parties eh. Naglalabasan yan kapag oras ng eleksyon. Pero kung hihimay-himayin mo kung ano talaga ang kanilang, yung differences ng kanilang platforms, ideology, wala. Kasi minsan pare-parehas lang sila. Well, they are all, at saka wala naman talagang party system kasi even they're part of a party, political personalities pa rin naman ang lumalabas. Still, at the end of the day, the politics in the country is personality-based. It's not a party-based system. Ganun talaga, yun ang reality. Yeah, I'd like to add na may malaking kapintasan talaga din ang PDP laban. Sila ay mga partido na mga nakasampay sa Amerikano. Kaya po nagtagumpay lang sila. Si Nene Pimentel, yan ay bata po ng Amerikano. Panlaban ng Amerikano kay President Marcos. Ginamit na instrumento sa pagpapabagsak kay Presidente Marcos at yung mga programa ni Presidente Marcos na developmental and national development ang orientasyon. So, kaya nga suportado si Nene Pimentel, nila Cardinalsin, ng mga oligarchs, ng Ayala, and so on. So, hindi din naiiba doon sa mga nationalista at liberal party in the past. Si President Duterte ang nagbago po ng direksyon ng PDP laban. At kaya po rin ako nadala sa kanyang panawagan nung sinabi niya kay you son of a bitch, Obama. At I think in Tagalog ata niya sinabi. Hindi naman niya ina-address kay Obama yun. Sa galit niya, putang ganyan. No? Hindi naman sinabi niya, Obama, putang ina mo. Hindi naman eh. No? Hindi. Very accurate naman si Duterte. Sabi niya, hindi ko naman minura si Obama. Napamura lang siya, pero hindi niya minura si Obama. Anyway. Kasi po, sa Bisaya, yung mga Bisaya, kasi I'm Waray, no? Ang Bisaya kami, no? It's part of our language. Kasi pag pumunta ka sa Samar or sa amin,
pakikita mo yung mga tambay doon, nag-uusap sila, nagtatawanan, pero at the end of every sentence, in our own dialect or sa Bisaya, may mura ho talaga. It's not because parang lang, expression. Yan si Digong, ganun siya. Kasi purong Bisaya yan eh. So, it's not as if like, pero one last thing po, tungkol dyan sa PDP. Ang basa ko lang naman kasi kay Coco, parang he's trying to push money na maging presidente. Kasi at the end of the day, siya rin naman kasi magbe-benefit dyan kay money eh. At saka, kung titignan mo nga naman, kung ikaw naman si Coco Pimentel, si Manny has money. May pera si Manny, may popularity. So, tinitingnan niya siguro, probably pwedeng i-push for president. Pero ang problema niya, hindi muna siya nag-consult sa kanyang mga party mates, lalo na sa chairman nila, kung yun nga ba ang wishes ng mga tao dyan. Kasi hindi ka pwede mag-decide on your own or iilan lang kayo. It has to be decided by the whole party. Ganon yun. Let's hear Kado. Sensitive itong isyong ito. Kasi tatakbo si Sara Duterte at baka tumakbo rin si Digong Duterte. Ang kumakamada, nasa ilalim niya, si Coco Pimentel. Manny Pacquiao in the race, whether it's president or vice president, will divide the Mindanao votes. Miski nakapiranting lang mawala dyan hindi yan eh. Kaya ang reaksyon ni Presidente Duterte, nagulat ako. Power shift. Talagang parang bulldog na atake. And he was not mincing words. And if Coco Pimentel knows what's good for him and good for Manny Pacquiao, he will listen to City Hall. Ang problema dito kasi kay Coco, hanggang para si Kiko Pangilinan to hanggang konsihal lang ito bigla na lang naging senador. What do I mean? They don't know the phrase, never mess with the City Hall. Why? Si Manny Pacquiao, kinakalkal na ni Joe Calida yung taxation problems niya. At si Coco Pimentel, madaling isunod dyan because Coco Pimentel is the only senator in existence that has run twice for re-election. He is on his third term in violation of the Philippine Constitution. Now, he might say, well, was allowed by the Comelec, legal. Pag si Calida humabol sa ito, medyo yung mga natatago mong argumento, ihanda nyo na po. Okay. Well, let's move on kasi medyo nakakalahating oras tayo dito sa subject matter na to. Nagulat ako, umama. So, si Avin Acuña Gulo, sabi niya, Maestra Ana, kapartido pala tayo, Ana. Okay. I was also a running mate ni Miriam nung 1995 senatorial election. Okay, let's move on. Just for updating lang po, dito sa sinabi ni National Security Advisor Esperon, NPA killed Absalon due to his promotion of sports. So yung pala, tama si Kaado, after all this time, I was waiting for more information. And the NPA was that stupid to consider this as a problem to them, di ba? Anyway, let's just add a few more news items and then let's see what you want to comment on. Now, of course, we get a lot of criticism sa gobyerno daw tungkol sa COVID-19 handling dito sa Pilipinas. Actually, kanya-kanyang panahon dahil iba-iba po ang kondisyon ng mga bansa. Ang Vietnam po, nung simula ng COVID-19 crisis, parang nakaligtas po sila sa mga pinakamasama at mahirap na mga pangyayari. Pero ngayon, sila po, in one day, 6,000, 6,000 infections, kaya nag-lockdown ng 300 million Vietnamese, 1/3 of the population, around 100 million sila ngayon. And so, malaking question mark, bakit nga kumalat ng ganyan ngayon sa Vietnam itong COVID-19? Nung
Samantalang last year when we were discussing this, kahanga-hanga sila dahil wala pang 2 ang namatay sa kanila. At sabi nila ang kanilang panlaban bawang at saka luya. Ano? Naalala mo, di ba, discussion natin. Well, obviously, yung problema nga ng mutation nitong mga virus, tumitindi at nagiging lalong mabagsik sa mutation dahil nga hindi pa natin mabakunahan or for some in some other ways ma-immunize ang ibang mga populasyon ng mundo natin. So these 2 items muna kasi the next item will be on international relations naman, no? Yeah. So mamaya na yung iba. Any reaction to these 2 items that we just discussed? Ako doon ako sa COVID. Yung comparison na yan. Actually, matagal ko nang sinasabi kahit sa mga kaibigan ko po na hindi dapat magkaroon ng comparison na compare, no, na like for example Vietnam is better than the Philippines or Philippines better than Indonesia and all that. Mahirap po kasi yung comparison kasi when you do comparative analysis, you have to have similar variables or a little bit the same ang mga variables mo or mga factors to consider for you to be able to give a very good comparison or comparative analysis. Mahirap yan eh. Kasi bakit? Una, iba-iba ang sizes ng population. Pangalawa, iba-iba din ang economic situation ng bawat country in terms of resources na kung anong meron. So hindi mo yan makukompare kaagad. Pangatlo, iba-iba yung kultura. May mga countries like Vietnam at saka iba-iba din ang kanilang form of government or system of government. Vietnam is a very top-down yan eh. So ang kanila is pag sinabi ng gobyerno sumunod kayo, lahat susunod. So in a way, at saka very strong ang kanilang security enforcement at saka yung halimbawa mga police. Pag sinabi nilang, wag kang lalabas. Pag lumabas ka, patay ka, kulong ka. Iba ang Pilipinas. We are not like that. Ang hirap na dito, hindi sumusunod. So may iba-iba kasing dynamic. So I don't see it as healthy to compare. It's just that mahirap yan eh, na comparison. Dapat kung magko-compare ka, you compare similar. Like for example, the same ang size ng population, similar yung form of government, kasi mas madaling makita kung you're better off or not. Pero ang ano ko lang naman dito sa Pilipinas, ang lagi lang nating tandaan na at the very least, in terms of debt, mababaho talaga tayo. No? Given na ang country natin, napakalaki ng population, ang population density natin sa ating mga cities, major cities like Manila is very, very big, no? Kasi like sa isang square meter ata na pag pumunta ka dyan sa may mga squatter area, ang daming tao, dikit-dikit, 'di ba? Pero still at the end of the day, in terms of kasawa ng Diyos, no, ang ating gas mababa, ang ating mga health facilities naman po, so far sa pag-monitor ko, we still hindi tayo nasa danger zone, no. Malaki pa rin at saka patuloy po na gumagawa pa rin ng mga modular hospital, pinaparami yung mga quarantine facilities, ang border controls naman okay. So yun po ang tignan natin. Iwasan natin masyado yung comparison kasi mahirap mag-compare kung hindi naman pare-parehas ang sitwasyon at iba-ibang dynamics ng bawat countries. May stress tayo dyan eh. Yeah. So mas ganun po ako magtingin dyan. Tado. Yeah, tama yun. Okay, let's move on. Apples to apples, oranges to oranges. Okay. Okay, these next 2 items are tungkol sa foreign relations po natin at yung ating karagatan shared with the other ASEAN countries and China. And my problem here is there are still Filipinos who think it is good to have these Western powers interfere in our region. Yan ang nakakalungkot at nakakainis, nakakaawa. Halo-halo na po kasi hindi po nila ba naiintindihan yung mga pro-American, pro-Western influence po dito sa rehiyon, hindi ba nila naiintindihan ng kasaysayan ng Asia at nitong mga estrangherong ito ang ginawa sa Asia at kung ano ang magiging kinabukasan ng Asia kung tayo ay hindi magkaisa na itakwil itong mga Western powers na tulad nito
from the Drive. This is an American publication, The War Zone, ang pangalan ng magazine. A fifth of the U.S. Air Force combat-coded F-22 stealth fighters are headed for Guam. Papunta sa Guam. May military exercise sila. Merong ibang mga aeroplano pa, F-10, F-15E, Strike Eagles, and then C-130s, air transport po yan, and so on. Yan ba ay isang bagay na ginagawa ng mga bansa na walang intensyon na manggulo? Nakita nga natin sa Afghanistan, kabibitaw po ng Amerikano at kinawawa po ang isang bansa for 20 years, basta't na lang bibitawan dahil hindi na nila kaya na manalo po. And in fact, dahil nga sa pressure sa loob ng Amerika, ginagawa na naman nila yung ginawa sa Vietnam, na hinahakot nila yung mga amboys, yung mga pro-Americans doon sa Afghanistan at inililipad outside of Afghanistan ngayon. Pero hindi naman nila malilipad lahat eh. Tulad doon sa Vietnam, anong ginawa ng mga Vietnamese, Laotians, Cambodians na tumatakas sa mga kinaaway naman nila dahil para sa mga Amerikano, mga puti, sila ay nagbangka, maliliit na fishing boats papunta sa Pilipinas, sa Australia, and so on, na inalagaan natin for at least 15 years po itong mga to. Anyway, the next item naman is ito. Britain will defy Beijing by sailing HMS His Majesty's Service Queen Elizabeth Aircraft Carrier Task Force through disputed international waters in the South China Sea and deploy ships permanently in the region. Dalawang news item po ito. Now, actually, I have been reading also na kating-kating na po ang mga Chino. Yung mga, siyempre, meron din sa kanilang mga yung mga agila ang tingin dito sa mga sitwasyon, na ang actual words nila, let's sink one of their ships. Kasi very confident ang China ngayon kung dito lang, kahit na lahat ng mga barko ng Estados Unidos, Britanya, Frances, Alemania, Germany, although Germany does not have a navy to speak of today, sabay-sabay po nila kayang ubusin po ng missiles ng China. Yan talagang pinaghandaan ng China. Now, I don't think that's an issue for them. Naghihintay lang sila na bigyan sila ng dahilan. Ang problema tayo, bakit tayo, meron tayo kasi sa atin mga politiko, yung mga senador, wini-welcome itong mga ito. Hindi ba nila alam kung anong sakuna ang naghihintay sa atin pag talagang magsimula po ang away ng China at itong mga sakanluran? Hindi ba nila naintindihan kung anong ibig sabihin ng ginagawa ng mga putik na ito? Yan po ay pagbabanta din sa Pilipinas, sa Pilipino, sa Indonesians, sa Malaysians, sa lahat ng mga Asians. Hindi ba nila naintindihan yan? Yung ibang nababayaran, yung mga Batumbakal, Heydarian, Maria Ressa, and so on, all these are paid for. Mga prostitutes and prostitutes, wala na tayong magagawa dyan. Pero sana naman mamulat yung iba na hindi po ito para sa interes at kapakanan ng mga Asyano. Ito ay pananakot sa Asyano at panggugoyo doon sa mga bobong Asyano at na marami pa rin po. Anyway, that's my very, very rabid reaction to these things. Maestro Ana, Maestro Ado. Sige, Ado, binibigay ng lady sa iyo ang daan muna. Oo, ako yung last about dito. May 3 points ako dyan eh. Well, itong mga testosterone diplomacy na ito, itong mga, ano ba tawag yan? Battleship, diplomacy. Yung mga pagpapadala ng F-22s. Ano ba yan? Sino ba kalaban nila? Ano bang
message yan. Wala naman eh. The challenge of the technological advancement of China's active defense ay wala dun sa visible. Kaya tumatapang itong mga puti. Akala nila, Navy for Navy. Hindi po yan. This is where the apples and oranges will mix. Hindi sa analogy ni Kaana. Dahil ang sagot ho ng China, if you show your hostile intents, will be through their missile system and their advanced MIRVs, which can be conventional, which can be nuclear. Depende sa exigency. Nakatago. Paano nyo, saan nyo titirahin yung mga, ano na yan, yung mga missiles na yan? Lumalabas lang yan pagka ilo-launch. Nakatago sa mga bulubundukin ng China. Ang laki-laki ng China. Sus Mario, shit. Hindi nyo ma-anticipate kung saan magpapatakbo ang China. Pero kung conventional, yung mga Dongfeng 5 nila, yung mga ship killers nila, yung mga derivatives, yung Dongfeng 21, kayang-kaya. Basta na lang yan, maglalanding sa mga on top of your heads, which nobody wants. Magkaganito ang usapan na at pupunta ba tayo dun sa yung pagbabago ng isip ni Biden tungkol dyan sa mga Wuhan virus na yan? Mukhang papasok na rin si Biden sa lawfare at saka information war ukol sa mga tungkol sa pandemic. Mali yan. It will not promote world peace. Okay. Ako kasi po. Maestra. Opo. Sige. Ako naman po kasi, I'm not even concerned pa sa world peace, no? I'm much more concerned about Southeast Asia or regional security and peace. Kasi ang gunboat diplomacy na nangyayari from the Western powers like UK, France, the US, and the rest, no? Even Australia is part of it, no? Dito yan nangyayari sa South China Sea. Ang South China Sea is basically Southeast Asian. ASEAN region yan eh. Kasama, part yan ng Asia, ng Southeast Asia. So region natin yan. Ang tanong kasi dyan, China is part of Asia and it's a superpower already. So China has pagdating kasi sa capability, when you talk about military, lalo na naval capability, China is very confident precisely because it has reasons to be confident. So kapag ang China kapag ang China at itong mga Western powers na to ang sabong dyan, hindi naman sila ang talaga dyan ang kawawa, no? Kasi ang China malaking country, maraming resources, maraming military armaments yan, very, very high level pa. Ang alam niyo kung sino ang kawawa dyan? Tayo! Yung regional countries like Philippines, Malaysia, Indonesia, and the rest, no? Tayo yon. Kasi tayo naman ang nasa gitna eh. Tapos, ang gunboat diplomacy na yan ay actually, ang purpose niyan is yung South China Sea, no? They want to control as well the South China Sea. That's why they are doing this. No, ganun lang naman yan kasimple. Ang nila, they justify it with the so-called freedom of navigation. As if freedom of navigation has no limits at all. May limits naman yan eh. Kaso nga, just because they're Western powers, they have this thinking na they're superior in terms of naval capability or even as a race. Sometimes it's even a race, no? They think that they're superior. So parang okay lang. Pero ang problema kasi dyan, pag hindi natin din tayo nag-advocate against it, yung gunboat diplomacy na tinatawag ng mga Western countries dyan sa South China Sea, pag nagkaroon ng mga provocations yan,
ang kawawang-kawawa dyan is yung Pilipinas at saka yung iba pang countries ng Southeast Asia. So, kailangan natin maging concerned. Hindi dapat lagi na sinasabi, kasi ang justification ng mga yan is freedom of navigation daw. Pero may freedom of navigation ba kung magkakaroon ka ng permanent na mga barko dyan? Na western barko? Of course not. It's not anymore navigation. Hindi ka, kung permanent ka dyan. Tapos, one thing that dapat ma-realize din ng ating mga kababayan, no? Ito mga western countries, saan ba nanggaling ito? Malapit ba yan sa atin? Or malayo geographically? Malayo sila. Like, France is from Europe. UK is from Europe. Pag nagkalintikan, yung barko lang nila ang matutepok. Pero, hindi yung country nila kasi malayo sila. Sino ang unang tatamaan dyan? Southeast Asian countries like the Philippines. So we should not allow this kind of bravado coming from the Western powers. Kasi kawawa tayo dyan. China hindi kawawa dyan. Kasi China is a big country. It's a huge country and it has resources. Ang kawawa dyan, yung tatamaan ng gulo. Kasi magiging flashpoint ng gera or anything military conflict ang South China Sea, which we should not allow that to happen. Kasi kailangan pa rin natin ma-preserve ang regional security, regional peace. Yun. Importante yun sa Pilipinas or else. Yeah. And I like what you mentioned, no? Gunboat diplomacy talaga itong ginagawa ng kandurang mga bansa. And I fully and I like also what you stated that we have to oppose this. We have to protest this gunboat diplomacy. So we have to be expressing this as a nation. And the government has not made the position dito sa mga freedom of navigation operations, although nabasa ko naman na inaamin ni Lorenzana at one time na dapat may permiso na hinihingi pati ang mga Amerikano pero hindi ginagawa ng Amerikano. So I think it's about time this is raised and emphasized that a position must be taken here to protect our region from the interference of these Western powers meddling in our regions of affairs. I think importante. Walang nagbabanggit pa eh. But let's press the issue. Now let's move on to more positive things. For example, kanina nabanggit natin po yung cooperation ng China at ng Pilipinas dito sa green energy, solar energy. Ito po anunsyo ni Chinese Ambassador Huang Xibian. China and the Philippines, China and Philippine companies work to advance the renewable energy sources. And meron din sa mga projects sa agriculture, photovoltaic power generation, and so on. So mahaba niyan, hindi ko na babasahin lahat. Through the Belt and Road Initiative, China has also aided the Philippines through investment in renewable energy. Just a week ago, a new solar power plant, which we announced already, we're just reiterating it, had just broken ground in Baras, Rizal. Nandiyan po yung larawan po ng napakalawak na solar power farm na tinatawag sa Rizal, sa Baras. Anyway, that's a positive item. Now we go to the next this will take at least 15 minutes and then we'll take a break, Yung nagde-develop na mga tandems. Pacquiao Moreno pala, merong pinag-uusapang ganito. Sino ba yung papayag na mag-vice president dyan? Siyempre, hindi si Pacquiao. And so, I suppose that would be said to be a wiser move by Isko Moreno kung mag-VP siya kay Pacquiao. Mukhang mas sensible. And then, what do you think of the Lacson Soto tandem na nag-anunsyo na sila ay tatakbo bilang sa pagka-presidente at vice-presidente sa 2020. Shall we go to Kaado first, our political affairs? Kasi magto-toilet ako. Si Kaado muna. Kaado, go ahead. Ang unang narinig natin was the NPC was inviting Pacquiao for a Pacquiao Soto. And if that happened, si
Pompeo Lacson will give way to Pacquiao and just serve as the campaign manager. Yun ang but hindi na sila nakahintay dahil nagkakagulo sa PDP and bumababa na yung balor ni Pacquiao dahil it's one mistake after another, sasagot lang, hindi pa tama, and then as if parang consume sila ni Coco Pimentel about dividing PDP laban. No? Sabi ko nga kanina, it will not be wise for either Pacquiao or Pimentel to do that because that City Hall knows what to do. Now, this now veers towards, but earlier, Mentong, may kasabay na balita ito Isko Chris Aquino. No? Of course, I will no longer I will no longer put valor into that Chris Aquino thing, no? But go into this Pacquiao Isko. Now the problem is, will Isko give way to Pacquiao? Alam naman natin na si Ronnie Puno, kating-kating na dyan talagang all systems go na yung Isko for president with the full backing of the Rason oligarchy. Now, the question is, they seem to realize the value of Pacquiao in delivering for Isko. Well, nobody else can give Mindanao votes or Southern votes kasi Cebuano rin si Pacquiao to Isko except Pacquiao, no? So, yan ang dynamics dyan, and that's why this team up is coming up. This team up is coming up. Now, it all depends kasi mukhang si Pacquiao magkakampanya lang ito. Pagbalik na niya galing dun sa kanyang boxing bout, which will be sometime September, I mean. So, anything can still happen here. For the meantime, how do they freeze the ball? Yun ang problema. Because I predict that by the time Pacquiao returns, baka hindi lang 27% yung Duterte ticket. Baka nang pumapayagpag na yun sa mga 30s. Because the momentum is definitely there. I know for a fact that the Lakas Campi is full blast in provincial Sara-Ran campaign. Yan ang feedback sa field, no? As of last night. Okay. So, Kana, you're back. Yeah. Yes. Pagdating po dyan, exciting naman. At least, diba, mayroon kang Soto at saka Lacson. Lacson, I think, yung presidentiable, no? And Soto would be the vice. And then you have this, si Pacquiao, I think, hindi pa niya alam kung ano ba talaga ang kalalagyan niya hanggang sa bumalik siya. Kasi yung ano niya is, may mga nag-i-invite, tapos may mga partner, like yun nga, lumabas na Pacquiao, Isko. But, you know, Isko, too early for him. Sobrang ambitious niya if he ever runs for president at this time around. Pero ako, at the end of the day, isa lang naman ang kandidato ko. I am always for Sara Duterte, and that everyone knows about it. And they're even asking me, saan na ang ating headquarters daw? Sabi ko, wala lang headquarters. Online tayo, online. Pero of course, ang tanong lang dyan is kung talagang tatakbo si Madam Sara Duterte at sino ang VP. Kasi yun yung hinihintay ko, na sana ang tandem ni Madam ay si BBM. Yun yung the best and tandem talaga. BBM Sara, either way, vice president man si Sara, president man, basta yun ang the best tandem ever. Pero yun ang hindi natin malaman kasi walang commitment Tapos yung sa kabila naman, yung mga tandem like Pacquiao probably would be tandem to another one, Isko would be tandem to that. Sa akin, okay. Whatever happens, fine with me, that would be exciting.
Pero in terms of regional distribution ng kasi may balwarte din yan. Tama, ang Mindanao, of course you have Duterte there, and probably Manny will have a clout in there. Pero pagdating na sa Cebu, Region 8, yun. Yung mga Manila is a swing vote. So depende na yan dito sa Manila. No? Pero ako, ang ko lang dyan, nakikita ko naman sa mga Duterte, parang si Madam Sara nag-open na kanyang Facebook account for the first time. Nag-open siya ng Facebook account. And I think that's already a sign na he wants to reach online people, netizens. Kasi ngayon lang ata siya nagkaroon talaga ng official FB page. Nag-like na rin ako doon. Friends na ba kayo? Yes! Hindi siya account eh. FB page siya eh. Kailangan mag-like ka para So you have to like. Hindi siya. To follow. You like para mayroon kang para makita mo kung anong nangyayari. Pero ang tandem kasi ni Sara wala pa kasi andyan pa rin yung unresolved na issue kung talagang si PRRD tatakbo o hindi. Kasi itong si PRRD, minsan may pagka-troll din tong si President eh. Okay. Yeah, let me read some reactions lang po. Isko pampered ng mainstream media. Talaga namang malakas ang media campaign ni Isko. And that is my problem. Media creates this image, but are they really that image? Are they that in reality? Kung totoo ba yung mga lumalabas sa media, impressions that created by media. And then ito po, let me read. May question about Sinovac. Papasok po tayo dyan mamaya. And then there is the dapat si Isko, ito agreeing with you, Kaana, si Isko mag-second term muna. Matatalo lang siya sa Inday BBM o BBM Inday. Okay, and then dito sa kabila, let's see what do we have here. May mahaba dito galing kay Freddy, but that's too long for us to read, no? Okay, we'll just get back to this in a while. Here's a series of 5 images and items that are all connected. Tungkol din ito doon sa fake news ng Amerikana na si Liz there, last week, if you remember. And maybe this will be one of the last times we will discuss this kasi kailangan lang natin talaga imarka sa isip ng mga taong bayan yung fake news na ginagawa ng mga Amerikano at yung mga kampon nila dito sa bayan natin. At kasama po talaga ang Inquirer, Philippine Star, Channel 5, CNN Philippines, ANC at itong mga to. At don't forget GMA7. This time si GMA7 ang nahuli na pinapasa itong fake news ng mga Amerikano na hindi question muna pero nagranggo ng pinakamataas na credibility daw yung GMA7. Wala po talaga yung mga yan. They are all controlled by the oligarchs in cahoots with the Americans. But mabuti naman dito sa lipunan po natin, maraming independenteng makisip tulad siyempre ng ating mga kasama sa Sovereign PH and mga writers na kaibigan po at colleagues po natin, comrades natin, sina Mauro Samonte ng Manila Times, yung grupo ng IDC sa Manila Times, at itong si Charlie Manalo dito po sa Manila Standard, pero nagsulat po rin siya sa Sovereign PH sa tulong ni Ka Ado, And tama, talaga on the point talaga si Charlie Manalo dito sa tanong niya. How can they miss if they were not doing a demolition job? Paano nila malalampasan yung fake news na yun kung hindi sila kasama sa paninira at panggugoyo tulad ng GMA7? Alam naman natin yung mga nasa media dyan sa panig na yan, pagka gusto nilang mag-criticize, mag-analyze, talagang isa-savage nila yung target nila hanggang masira at makita yung totoo. Pero bakit dito sa fake news, which I will go to the next images. Dito sa fake news ni Liz there, ito po si Liz there,
dahil Amerikana, dahil puti ba siya, hindi na nila pinikuestiyon. And we, doon sa meeting, Zoom meeting, ni Carpio, Liz there, Manhit, and the others here, no? Sino-sino pa ba itong mga to? Not all of them I can recognize from the pictures here. Batong Bakal is there, yan sa gitna. Ano? So, yan po ang mga traidor sa bayan po natin. Nakasabot po at binabayaran, kumikita, lumalamon ng greenbacks from these Americans. And dito, patuloy pa rin, a week after na-expose na po yung fake news, patuloy pa rin yung mga disinformation ng Inquirer at ginagamit in this item here, Inquirer.net, no? Group tells Masinloc Mayor stand up for Zambales fishers. Samantalang sinabi na ng Philippine Coast Guard at Mayor ng Zambales, si Arsenia Lim, na hindi na pinipigilan ang mga fishermen ng Zambales na mangisda sa Scarborough Shoal. Bakit patuloy? Kasi itong statement, itong report ng Philippine Coast Guard, July 14 lumabas sa Philippine News Agency. July 16, itong Inquirer, magpo-quote pa rin dito sa Pamalakaya na fishing group daw na walang mga fishermen po yan. May opisina somewhere, may pondo galing sa Europe, pero walang fishermen po yan na maipapakita sa mga nilalabas nila sa Inquirer. Propaganda lang. Propaganda lang. Meron pa bang naloloko dyan? And of course, inulat natin at uulitin natin kasi hindi pa tapos itong storya, yung Foreign Overseas Correspondents Association of the Philippines, binanatan si Roque nung nakaraang araw, na siya ay sobrang mayabang ang dating at galit ang dating doon sa BBC reporter na ginagawa lang ang trabaho niya. And ang sinabi lang ni Roque, tawagan mong mayor ng Zambales, tanungin mo yung tanong mo, kung pinipigilan ba yung mga fishermen ng Zambales sa Scarborough Shoal. Masama ba yon? Medyo galit na si Harry Roque siguro sa tono niya. Pero sino hindi magagalit na naggawa ng report ang BBC na pinipigilan daw ng China na kung ano-anong mga masasama ginagawa laban sa ating mga mangingisda na wala namang katotohanan. Sino hindi magagalit doon? At hindi lang the first time, this is over and over and over again over the past 5 years. And ngayon, July 15, sabi ni Roque, hindi siya mag-apologize. Ay truth advocate si Roque, sabi niya. Anong totoo? Na hindi naman interesado ang Western media sa totoo. And so, I will end this batch of items with yung natuklasan ni Bobby Tiglao na noong ko pa natuklasan din noong 1999 when I wrote about Ambassador Puying then presenting the official map of the Philippines she bought from the National Bookstore to present to Philippine media. Sabi niya, tingnan niyo itong official map ng Pilipinas. Hindi kasamang Scarborough. At ito'y binili ko sa National Bookstore na inyong tinuturo sa lahat ng mga paaralan kasi official map. Ang National Bookstore. So yan ang totoo. Hanggang ngayon pala, hindi pa rin inaayos ng Republika ng Pilipinas sa ilalim nitong mga kongresista at senador na maiingay tungkol sa West Philippine Sea daw and so on, na yung mapa natin sinisikreto sa sariling mamamayan ng Republika. Dahil si Bobby Tiglao sumulat sa NAMRIA, National Mapping RIA. Ano ba yun? I forget the entire name. But anyway, NAMRIA. Sabi ni Bobby Tiglao, invoking the freedom of information, I asked NAMRIA, sumulat siya, for my country's official map showing territorial waters, and EEZ. So I can scream when some country is intruding to these areas. Second time I asked NAMRIA, first time was 1 year ago. Inulit niya ngayon. Ang sabi ng NAMRIA, hindi namin mabibigay yan. So paano natin malalaman kung ano talagang official territorial limits natin, official baseline natin, official EEZ natin?
hindi po ini-issue ng NAMRIA. Pero maririnig natin dito kay Del Rosario, dito kay Carpio, kung anong teritoryo natin, EEZ natin, and so on. So, after this, maybe at around 7:30, we'll take a break. We have a video of the latest developments sa Estelia Pantaleon Bridge. So anyway, Kaadot, sinimulan mo na. Please go ahead. Kasi ano this has to be legislated. And it's not NAMRIA's fault. This has to be legislated kasi yung configuration niyan will depend on the letters of the law that Congress will have to initiate. Congress will have to initiate. But ang nangyayari kasi, ano ang pinagmamalaki nitong si Del Rosario? Aba, gumawa. May bagong habang dinidiscuss ito noon at Associate Justice pa si Carpio sa Supreme Court. Abay, nagmo-moonlight si Carpio sa cartography. Dako, ang laking kinita ni Carpio. Nag-publish pa siya ng isang book table, Mentong, about maps and all that. Akala mo naman kung sinong authority. Ha? Nung nahalata nilang wala silang basihan, pinuwersa nila si Noynoy na mag-issue ng executive order naming the West Philippine Sea. Yeah, wala pa rin yan. Hindi pa rin yan pwedeng gumawa ng real on that basis. Puro itong kultura ng politika po natin, puro drawing. At ma-publish lang sa dyaryo, parang totoo na. Pero yung laman, ampaw talaga. Mahihilig sa ampaw. Itong mga politiko natin, itong mga so-called patriots natin, mahilig pala sa ampaw ng Chino. Ampaw, walang laman. Showbiz. Showbiz ang dating. Oh. Now, pagdating dito sa column ni Charlie Manalo. Nilagay ko diyan yung nagdadampang Japan. That's ang right. Nuclear waste. Wala naman sinasabi similarity. Of course, ang mandate nila, ang kontrata nila sa US government is doon na sa South China Sea. Pero in fairness, bakit wala rin sinabi ang US government tungkol dito sa ginawa ng Japan? Now, ano ang mas toxic? Human waste? Na organic naman yan, ha? O itong nuclear waste? Ayun ang, asan ang sense of proportion natin as civilized people? Hindi ko maintindihan. Talagang halos pera-pera na lang, power na lang ang labanan. I'm sensitive to this Mentong. Kasi I shot a Viber message to Secretary Delphine Lorenzana. Ang sabi ko, ang tanong ko kay Secretary Lorenzana, is the government supposed to jump every time Singularity releases a satellite finding? Sinabi ko tuloy sa kanya, excuse me, I took up satellite intelligence analytics, sabi ko, sa USDA Graduate School at 600 Maryland Street, Southwest Washington, D.C. With 2 weeks of practicum sa NASA Space Center, dyan sa Greenbelt, Maryland. Scholarship po yan sa Philippine Embassy noong 1990s. Complete with, completion in ADA, programming language. Naiintindihan ko yung mga codings niyan eh. Now, sa aking pag-aaral, it is impossible to detect human manure even at less than 3-meter high density resolution from any Landsat of the US, from any Spot satellite of France, from any TIROS satellite of Japan. Besides, by the time napuntahan niya ng Coast Guard natin, naanod na yan ng tubig. Hindi na makakakuha dyan ng sample na matino. No? So, what is this?
This is a $1 million state-of-the-art con job using technology to defraud humanity. Ha? Kaya sabi ko, may I suggest naman na next time, let's be more deliberate in telling the press na con job yung ginagawa nyo eh. Ha? When it is a con job. Ang trabaho kasi ng press natin, Mentong, ang hiling mag-clickbaiting. Ginagamit ang gobyerno to validate information that they get from the air. Eh, trabaho ng media to seek verification and validation elsewhere before they confront government. Eh, taxpayers' money. Kung every time na lang media will come up with, lalo na ito, fake news. O, magpapapunta si De Lorenzano ng Coast Guard doon, kukuha ng sa, teka muna. Hindi nila utusan ng gobyerno, no? Taxpayers' money ginagastos ng gobyerno dyan, no? So, similarity, before releasing anything, must seek its own verification on its own expense and not from the taxpayers' money. And if asked by the press, tanungin din ng press, anong validation nyo? Bakit kami ginagamit yung validation? Katulad nung sabi nila doon sa fisherman kay Harry Roque. Bakit si Harry Roque kailangan mag-confirm or deny? Oh, kaya ginawa ni Harry Roque, napik ko na si Harry Roque. Gusto nyong gawin yan. Binebait nyo kami. Oh, in-entrap sila ni Harry Roque na mismo yung mayor nung two towns, including Masinloc, no? Ay mismo silang nagsabi na wala akong katotohanan niya. Wala palang katotohanan niya, bakit dinidiscuss sa press conference? Bakit nilalabas sa BBC? Sus Mariosep. Anong klaseng media ng mga media ng tamad, mga media ng bayaran, mga media ng mga walang common sense, walang sense of protocol, walang pinag-aralan sa journalismo. My goodness. Okay. Sinagot, yung sumagot, siya magiging news. Pag sinagot mo, Mr. Laurel, totoo bang ganito? Sinagot ni Ka Laurel. Next day, si Ka Laurel ang balita. Hindi yung information. According to Mentong Laurel, what is your comment on Mentong Laurel's statement yesterday, Miss Ana Malindo? Pinag-away-away na mga tao sa gobyerno, pinag-away-away na mga tao sa society. Diyos mio, kapamaran. Yes. Incompetence ng ating profession. Kaya NUJP na yan, yung POCAP, we can still understand that. May mga foreign interest yan eh. Pero itong NUJP, may agenda rin sarili yan. Mga pula naman yan. Agenda ng mga pula. Pula naman. Let's go to Maestra Ana and then we'll take our break about and show the video about Estrella Pantaleon Bridge. Maestra Ana. Sa akin kasi ano na yan eh. How do you call that? Ako, I'll be very blunt again about this. Black operation yan. Black ops ang tawag dyan. It's really a black ops. Kasi parallel yan sa nangyari sa Whitson Reef. Sino ba ang nagsimula din ng Whitson Reef issue at hula-balo, no, dito sa Pilipinas? It's actually the same entity, similarity. Nagkaroon din sila ng forum attended by the same people na sponsored by or organized by Stratbase. So doon nagkaroon ng start yung Whitson Reef brouhaha, o diba? O this time, ito naman, Black Ops na second, para sa July 12 kasi hindi nila ma-atake na masyado yung PCA ruling kasi wala nang naniniwala sa kanila about that dahil sobrang bulgar na kung ano talagang totoo dyan sa nangyari sa Scarborough Shoal standoff. Naghanap sila ng bagong issue na gagawin nilang pansira. Hindi lang actually sa China yan eh. It's actually against the president. That's right. It's much more against the Duterte administration. It's not even just against China, no? It's actually the target there was President Duterte and his administration. Secondary na yung China. Actually, but of course, China will react to it.
ano yan eh, black ops yan eh. Ang tanong kasi dyan, tignan nyo naman, ang similarity, even reported that in a very speculative manner. Do ang fake news doon, ang ginamit nila na photograph was actually a fake photograph. Pero ang tanong, bakit GMA7 is GMA7, though naglalabas ng fake news, pero I would not believe na stupid ang mga tao sa GMA7. No. Because I have many friends who are my kababayans, 2 of my kababayans are working there. And they're very intelligent people. I'm not saying that they're part of this fake news, no. But what I'm saying is they're not stupid people in there. Actually, they're very intelligent. So anong kita natin dyan? Paano natin yung titignan? It's really part of the black ops against Digong and against China. So ang ano lang doon is try to, for our kababayans, we really need to be discernful. Na tignan mo muna kung saan nanggaling yung news, anong pinagmulan ng news, at kung sino ang nagpalabas niya na pinakauna. Kasi kung titignan mo ang similarity, in-expose na yan ni Dan Steinbach at saka ni Cabo Bitiglao, that they are actually part of this whole infrastructure or organization and infrastructure of the US. Actually, CIA pa nga ang sinasabi ni Cabo B at saka ni Dr. Steinbach, no? Na part sila doon. At similarity is even part of it. So, pag tinignan mo yan, madali lang naman ma-analyze na, oops, that's black operation na yan against the current government. So, ganun lang siya kasimple. So, media is just part of it. No? Kasi tama nga si Kaado, they earn from it. Diba? Tapos, kung titignan mo, ni-report nila to na very speculative. Hindi nila nire-report din sa Pilipinas yung Japan plan to dump nuclear waste. Ngayon, hindi mo na kailangan ng satellite doon kasi even Japan already admitted. Pero no one even tried to report and no one even raised an issue about it. Hindi mo kailangan ng satellite image. Pero ito, na speculative ang satellite image, hindi nga sinabi ni Liz Dev na yun, pero ginamit ang fake news ni report. My goodness. Yan po ang ating media sa Pilipinas. Mga kababayan. Kaya nga sabi ni Nemo dito, sobrang tanga o sobrang corrupt nga po ang Philippine media. Well, let me make a distinction. There is the corrupt, yung may-ari ng media, yung mga editors na nababayaran, going along kahit na alam nilang mali, na sasabihin nila hanap buhay. At yung kailangan talaga ng hanap buhay ng reporter, maliliit na reporter, and so on. So, yan ang problema sa privately owned, oligarchy-owned media. We have to understand our media people that they have to earn a living. So, really, what is worse? State media tulad ng China or Vietnam or Singapore, or oligarch-controlled media. Ideal sana kung may private cooperative media. Walang control ang gobyerno, walang control ang private money. Pero may tulong ng gobyerno kasi gobyerno lang kayang tumulong o oligarch lang ang may pera para magpatakbo ng malalaking media, di ba? So these are decisions our society and our people have to make, how to do these things correctly. I have nothing against state media. I've found them to be very effective and very factual, because they support the society as a whole, di ba? So anyway, these are more, well, I do not see enough or hear enough in-depth discussion about media in our society. We are doing this regularly, Sige, pero Mentong, ang tanong ko rin ganito. Okay, yung nangyari na yun, nilabas ng GMA7, very obvious yun eh. It's fake news. Ang tanong, why is it that they are not being put into account? Yun yun yung tanong ko lagi eh. Why is it that there's no such thing as accountability? Hindi na, parang nangyayari sa Pilipinas po kasi, may license to spread fake news just because they are big and just because they're mainstream media. And it affects the kind of it boggles the mind of people and it creates a lot of issue na
tulad yan, sinakyan yan ng mga politiko natin. Like Senator Grace po actually spoke about it. And one congressman from Sipak actually spoke about it, saying na the president is not doing its to defend the Philippines from China. When in fact, hindi, speculative na, fake news nga. How can you possibly, pero ang tanong, why is it that this mainstream media are not put into account? Hindi pwedeng ganon kasi malaki ang impact niya sa Pilipino in terms of mind conditioning at malaki din ang impact niya lalo na when you talk about state-to-state relations. Kasi ang pinag-uusapan dyan sa issue na yan, very specific issue na yan, ay hindi lang Pilipinas po. May ibang bansang kasali dyan. And it talks about our international relation with another country na masisira dahil lang sa isang fake news. And we Filipinos, do we allow that to happen? Of course not. Diba? Yun ang hindi ko maintindihan. Why they have this somewhat license to spread fake news just because they're big and they're mainstream? What the hell? I mean, I get so irritated of this, to be honest with you. Okay. Well, I think we're all very irritated about this. And in fact, Niba, I think at one time I said, I want to file a case. But where do you file a case? On what basis? And so on. May mga patas ba sa fake news? And then sa FB, ban nga ako for 30 days sa FB dahil inaway ko si Vera Files. I'm sure that troll I answered was Ellen Tordesillas herself. But yan ang gulo po sa lipunan po natin. And we have to do things to fix it up. Now, we're going to take this break on a positive note. Mga 3 to 4 minutes break lang. So you can go back to the whatever you need to do. And I have to do something too to take a break. Ito po ay Estrella Pantaleon Bridge. The first part is only around 26 seconds, Pero sabi ko ulitin ni Joshua ng 3 beses para makita yung mga streets. And then after that portion that's around 3 minutes na mas malinaw po. Kasi ang importante sa akin yung Mandaluyong side kasi napakakitid po dati ng mga daan dyan eh. Now nakita ko dito sa video na 4-lane na yung bridge, 2 lane on each side. And then it goes down na pinalapad din hanggang doon sa Sergeant Bumatay. Ano ba yung isa? Anyway, nagmamadali ang utak ko. Sa pagmamadali, hindi ko maalala yung mga pangalan ng kalsada. Dinadaanan ko kasi yun eh. Barangka yung isa. And yung isa, hindi ko maalala. Barangka. Of course, pwedeng magkaroon ng bottleneck doon kasi lalakas ang daloy papunta doon. So I think meron pa ring program to expand those roads, to widen those roads. But traffic also sa Bonboni will also increase and so on. But anyway, makikita po ninyo that this will help improve the traffic. Okay, let's take this break and let's roll the video. Ang gagawin nila dito ay dito sila magpo-focus ngayon pagkatapos ng opening nito. Diyan sila magpo-focus ngayon sa may bandang Makati side. Dito sa may stairs niya dito, sa may gilid na yan, sa may kanto na yan. Ang gagawin nila dito ay dito sila magpo-focus ngayon pagkatapos ng opening nito. Diyan sila magpo-focus ngayon sa may bandang Makati side. Dito sa may stairs niya dito, sa may gilid na yan, sa may kanto na yan. Ang gagawin nila dito ay dito sila magpo-focus ngayon pagkatapos ng opening nito. Diyan sila magpo-focus ngayon sa may bandang Makati side. Dito sa may stairs niya dito, sa may gilid na yan, sa may kanto na yan.
Ang gagawin nila dito ay dito sila magpo-focus ngayon pagkatapos ng opening nito. Diyan sila magpo-focus ngayon sa may bandang Makati side. Dito sa may stairs niya dito, sa may gilid na yan, sa may kanto na yan. Ang gagawin nila dito ay dito sila magpo-focus ngayon pagkatapos ng opening nito. Diyan sila magpo-focus ngayon sa may bandang Makati side. Dito sa may stairs niya dito, sa may gilid na yan, sa may kanto na yan. Ang gagawin nila dito ay dito sila magpo-focus ngayon pagkatapos ng opening nito. Diyan sila magpo-focus ngayon sa may bandang Makati side. Dito sa may stairs niya dito, sa may gilid na yan, sa may kanto na yan. Okay, we're back. So you see the good news. That is a donation. Higit 1 billion ata yung sa piso, no, sa peso. Higit 1 billion or close to 1 billion yung tuloy na po yan. Na yan po. And September ay may pangalawa na doon naman sa Intramuros at Binondo. And then siguro pagkatapos nitong COVID-19, bibilis na po yung South Rail going from Manila to Matnog, sa Bicol, and so many other projects. And yan po ang magandang mga bunga ng ating ng ginawa ni Presidente Duterte na independent foreign policy at pagbubukas ng aktibong relasyon sa China and even sa Russia, dahil nga ang Russia din ay nagbibigay po ng Sputnik V na vaccine. Ang China po, hindi ko na masubaybayan kung ilang milyon na po ang doses na dumating. I will wait for the newest update in the next few days. Okay, so yan po. Any comment, Kaado? Do you take that Mandaluyong Bridge, that Estrella Pantaleon Bridge? Yes, in fact, I'm very familiar with the area. I grew up in Mandaluyong. Talaga magiging problema dyan, yung barangka. Barangka will have to be made a one-way street going out. Wala nang choice dyan. Yeah, that's right. Kasi pwede namang pumasok to the bridge from Mandaluyong to Makati through Sergeant Bumatay at there's a third road Meron pang isang road doon diba? So I'm sure ma-address po nila yan. One way or the other, makakatulong ng malaki yan. I'll just read some comments before I go back to Maestra Ana. Ito po, may nag-agree po. Let me look for it. Ang dami po. When I try to look, nawawala. Anyway, sabi ni Patria Ibay, sana po maraming nakakarinig ng pinag-uusapan. Napaka-importante para sa kapakinabangan ng mga Pilipino. From Pablo Havellana. For entertainment na lang ngayon ng TV, hindi na siniseryoso ang mga balita. Karamihan kundi fake news, twisted at malicious news naman. At kailangan pang i-double check ang veracity. And then, ano ba, hinahanap ko the one with, who agreed with Madam Ana? Si Raquel. Raquel ba yun? Raquel Caranza Vivar. Nakikita mo ka agad Kanina ang mata mo kayo sa akin. Dito sa kabila, I agree with Ana. Media spreading fake damaging news should be held into account. Huwag pinalampas, hindi na yan freedom of speech. Well, may tanong din dito, hindi ba kasama sa cyber libel yan? Well, we'll have to study it again, let's make a pledge to study this closer so that we can take them into hold them into account, Okay, the next news item also will also be very heated, yes. Kasi nga pumutok na ang butsi ni Presidente Duterte dito kay Del Rosario
And it really shows yung desperasyon nila Del Rosario kung ano-ano na lang pinagsasabi na alam nila ilalabas din ng inquirer kahit na walang kalaman-laman. Yan ang irresponsable ng inquirer to the public. They may be acting responsibly to the paymasters, yung mga nagbabayad sa kanila, tulad ng CSIS na nagbabayad din kay Albert Del Rosario, Manny Pangilinan na nagsusubo ng pera diyan kay Albert Del Rosario. They're being responsible to those people but not to the public. Na nung sinabi ni Del Rosario, itong si Duterte kaya nanalo yan dahil tinulungan, pinondohan ng China noong 2016 elections. Bakit po pondohan ng China si Duterte in 2016 when it doesn't even know how far Duterte will go in the elections at that time? Remember, si Duterte did not figure in the surveys until the last few weeks, di ba? I think Kado will remember that or Maestra Ana. Basta't I know na nagulat na lang ako dahil sa kapalpakan ni Po at ni Binay, biglang sumulong ang ratings ni Duterte. Kaya nga wala akong kandidato noon dahil wala naman akong nakikitang pwedeng maakit ako na may panalo. Dahil ang nakikita ng mga tao na lamang na si Po, si Marojas dahil may control ng makinarya. Yung dalawa lang naman ang naglalaman eh. What are your impressions here? Maestra Ana, I'll go to you first. Ang tawag nito, may sinulat ako dyan. Two articles. One published by Sovereign PH, the other in ASEAN Lumabas Post. na ba? Kasi nasabi ko nga, oo, meron ako dyan about kung bakit nanalo si Digong. Yeah, about that. Okay. Oo, meron. Local politics. Ang sinasabi ko nga, matagal na, yung pagkapanalo ni Digong, hindi yan attributable kahit kanino at kahit saan. At medyo, aywan ko ba bakit ganun si dating Secretary Del Rosario, no? Parang hindi ko na siya mag-gets. Bakit pa siya parang, aywan ko kung out of this world or parang nasa Mars si Del Rosario. Hindi siya nasa Earth. Lalo hindi siya nasa Pilipinas ang dating. Kasi kung ano-anong naiisip niya eh. Katang isip na ata yan eh. May post dyan si Kaado. Kasi nabasa ko yung post ni Kaado dyan sa Facebook. Ang phenomenon ni Duterte is, ang tinatawag nga dyan, it was the revolt, of the middle class. They wanted someone na hindi na galing sa mga elites, political elites ng Greater Metro Manila or Imperial Manila ang tawag. Someone who they can actually relate to. At someone na tinatawag mong action speaks louder than voice. Yun eh. Kasi even ako noon 2016, I was not so active precisely because I was pregnant. So hindi ako masyadong active kasi medyo ako bed rest, no? Pero sinusubaybayan ko yung politika ng 2016 na eleksyon. Duterte was not yet dun sa picture, mga survey. Actually, ang nandun si Po, Rojas, palit-palit sila. Pero precisely because Duterte that time as well, hindi naman nagsabi na matatakbo siya eh. Last minute siya eh. Sabi niya, hindi, ayokong tumakbo. Last minute siya tumakbo. So, nung tumakbo siya, nakita ng tao na ito yung alternative. So, tumaas yung rating, pataas. Habang papalapit yung eleksyon, tumataas yung rating. At makikita mo sa mga rally. Kasi I've been to their rally. Talagang maraming tao ang nakapunta sa mga rally ni Digong. Hindi yan dahil orchestrated ang China. Ang China, hindi mahilig makialam sa domestic affairs ng ibang bansa. Ang may mahilig makialam dyan is, mas mahilig pang makialam dyan ng US rather than China, no? Kung totoo lang ang usapan. So itong mga sinasabi ni, my God, si Sir Del Rosario, parang, ba yan siya? Meron na ba siyang, Alzheimer's or he's in another planet? Parang ang ina-apply niya kasi yung politika ng US, ina-attribute nga sa China na hindi naman ganon. Kasi mas gawain niya ng US eh, hindi gawain niya ng China eh.
Diba? I mean, come on, there's so many examples of that. Nicaragua is just one case, no? I mean, let's not be more... Kaya siguro itong si Digong, si ating presidente, galit na galit. Kaya binanatan si Del Rosario sa kanyang address to the nation, which to the delight of the Filipino masses. Ang gustong-gusto ko yung sasabuyan daw niya ng kape, si Del Rosario. Because Hindi, ang mas gusto ko ganito. Oh. Hindi, ang mas gusto ko nung tinatanong, Pilipino ka ba? Yun, that's the next. Nandito ka ba? Oo, yun yung gusto ko. Kasi, totoo naman Pilipino ka nga ba? Nandito ka nga ba sa Pilipinas? Naiintindihan mo ba ang politika ng Pilipinas? O hindi? Second na yung sasabuyan kita ng kape. Saan ka nagkakape? Diba? Yun ang gusto ko kay Digong, diretso magsalita. Tanungin natin si Kaado. Ay, nako. Na-spoil masyado yung mga yan ng panahon ni Nanoy. Nobody was checking them. Inabuso nila na inabuso. So, feeling entitled din yung mga yan na sila lang they have a right to intelligence. Alam mo, ang nangyari dyan, simple lang. Ang nagunang nag-lead sa mga surveys dyan, si Jejo Marbinay. Pero napakaaga ng kanyang announcement. So over time, yung mga corruption charges sa kanya crystallized. And so slowly, bumababa yung numbers ni Jejo Marbinay. At the same time, yung investigative reporting na ginawa namin kay Grace Poe to serve as objection sa kanyang pag-upo sa Senado noong 2013. Dahil hindi naman siya Pilipino. Siya ay Amerikano. Ha? At ang kanyang asawa is involved with the security operations and supply sa Amerika. At yung kanilang mga pinalalabas ng mga poor man story, hindi totoo dahil mayroon silang mansyon sa Herndon, Virginia. Now, legally, napalusutan nila yun, although walang finality up to now. But the issue dragged to the 2016 election from 2013 sa Senate Electoral Tribunal. The question humabol sa COMELEC. And the COMELEC, in fact, disqualified Grace Poe. Ngayon, this placed into trouble the strategy of the Liberal Party. The strategy of the Liberal Party is to put Marojas and Grace Poe together to crowd the other competitors. So, nangyari, nahati yung boto na ang forecast nila is to crowd out the other participants. Hindi nila alam na there would be in so doing, a vacuum. Nag-create ng vacuum. Kasi ang middle class naghihintay up to the last minute kung sino yung boboto. Kasi hindi pa naman pumapasok sa race Pumasok sa race si Duterte, December 15 Kaya nga sabi ko, in 2022, ganyan din ang mangyayari dyan. Mag-a-announce si Duterte ng final ticket niya, December 15. Maniwala kayo. He will keep you hanging up to the last minute. Because he is a very political sabi ng presidente natin. Grabe. It's really local political sabi. Matindi. Now, nagkakabukuhan na dahil naglalabasan na yung mga issue. Now, this is just my theory. Sa programming sa Smartmatic, kasi the question is always, paano siya nakalusot sa Smartmatic? Kung talagang dadayain. Ang problema ganito, hindi nila ina-expect si Duterte to register such a plurality. My theory is, nag-schedule lang sila ng deduction, ng shaving of 5 million votes kay Duterte. Ang nangyari, nakakuha si Duterte, kung yung talagang kinuha nila yung 5 milyon,
ng 16 million more votes. Kaya 16 million, after deducting 5, si Marojas is about 10 million, si Grace Poe was about 9 million. So kung talagang tutuusin mo at magaling talaga sila sa algorithm, nag-boomerang sa mukha nila yung algorithm nila. Kasi hindi naman i-transfer yan ng Smartmatic kung hindi nandun sa program, doon sa kung ilan ang babawasin kay at kung kanino idadagdag. No? So, yung default programming ng Smartmatic, schedule only 5 billion votes. Eh di 5 million lang na bawas kay Duterte. Eh 21 na nakuha total ni Duterte. This is 8. 10 si Marojas, 9 si Grace Poe. Theoretically, pag inad mo yung boto ni Marojas at saka ni Grace Poe, doon mag-a-apply yung Smart Magic. 19 si Marojas or si Grace Poe kung isa lang ang kandidato nila versus 16 ni Duterte. Talo dapat si Duterte by the machine. Eh kaso hindi gano'n na nangyari. Oh, kulang yung default programming nila because they underestimated this mayor from some hula-balu town in Mindanao. Ayun ang problema. Yeah. Oh. Now that he has all the resources now, lalo masakit ang ulo nila towards 2022. And anyway, I will end my comment with that. Okay. Meron galing kay Imelda Sangalang, good morning, nationalist power thinkers from Winnipeg. Ang kanyang greetings. No? Winnipeg, that's Canada, no? Tama ba? Yeah. I have to brush up the geography. Manitoba. Okay. So there was a question about Sinovac. That's tiyempong-tiyempo po. We're moving into that subject matter. Ito po, post ni Jamin Meiji, and marami kasing mga disinformation din laban sa Sinovac at pabor sa Pfizer, Moderna, and so on. Actually, maganda pong usapan po yan dahil ano ba ang totoo? Well, ito pong post ni Jamin Meiji galing sa Malaysian Ministry of Health, no? Yung kanilang regular periodic testing na pinost from Sarawak COVID-19 Awareness Group, which is a Malaysian group. Ano? Ang Thailand, 677,348 healthcare workers, yung mga hindi ordinaryong tao, no? Na vaccinate with Sinovac, pero 618 ang infected with COVID nitong mga na-vaccinate ng Sinovac. So anong kahulugan po niyan? Masama ba? Mahina ba yung Sinovac? Hindi po. Ano? Kasi po, kung i-ratio po ninyo yung nabakunahan ng Sinovac na mga healthcare workers at yung mga na-infect, 0.091% lang po yan. Samantalang sa Malaysia, yun yung sa Thailand, ano? Sa Malaysia, 245,932 healthcare workers ang na-vaccinate with Pfizer. So, 3,106 ang infected ng COVID kahit na nabakunahan ng Pfizer. So, ang effectivity ng Pfizer doon sa Malaysia, in this case, no, is 1.26%. Ano? So, yung Sinovac, ang naging mas effective kasi mas mababa ang mga nabakunahan na na-infect kumpara doon sa Malaysia na ang na-infect na nabakunahan ng Pfizer ay 1.26%. So, kung baga sa konkretong bilang, sa 100, wala pang isa. Kulang-kulang sa isa lang ang na-infect ng nabakunahan ng Sinovac. Samantalang doon sa Malaysia, gamit ay Pfizer, 1.5 tao sa 100 ang nabakunahan na na-infect. Ano? Let's look at the next item po galing sa Market Watch, an American publication, July 12, not too long ago. Ang Pfizer po ang ginamit sa Israel. Ano?
ito po ang and Israel is one of the most vaccinated countries, no? How many percent I do not know right now, but it's over 70% and maybe possibly 90% po. Ano? Pero dahil nga bumabalik yung COVID-19 sa Israel, kaya ang Pfizer, citing Israeli data that says the Delta variant is making its COVID-19 shot less effective, calls for boosters. Medical experts say it's too soon to worry, but the fact is, may impact din ang Delta virus doon sa Pfizer vaccines. Dito, marami tayong nababasa laban sa Sinovac. Actually, parehong may effectivity. Which one is more effective among those vaccinated? Medyo hindi naman ganyang kalaki ang diferensya. We will not, we do not want to be seen as siding with one or the other. Pero we just want to show that there is information supporting both sides. Mahirap na po na tayo ay mahila doon sa kampi dito, kampi doon. But kasi malinaw naman po, mas maraming disinformation galing sa kanluran. And then, now, of course, the other issue which I wrote about and na-review mo na kaya yung aking sinubmit today na 1,600 words article tungkol sa petisyon na gusto kong isulong dito sa bayan natin na buksan na ang investigasyon ng Fort Detrick sa Estados Unidos, sa Maryland, ng World Health Organization. Kasi binubuyo ng Estados Unidos ang World Health Organization at ang Director General na si Tedros Ghebreyesus na buksan ulit yung investigasyon daw sa Wuhan Institute of Virology or Virology. Pero the fact is, nabisita na po ng UN mission composed of Australians, Americans, Japanese, may taga Middle East, and international team that went to Wuhan to investigate the market and all the other, including the Wuhan Institute of Virology. And ang conclusion nila, the lab leak theory na galing daw sa Wuhan is unlikely, very highly unlikely. Alam po ninyo yung mga scientifico pagka nagsalita, never 100%. Usually sasabihin na 99.9% sigurado na ganito, gano'n. Okay. Unfortunately, si Biden nung Enero 27, na-declare na siya na presidente ng Estados Unidos, nag-anunsyo na hindi lang nag-anunsyo, nagpirma siya po ng utos sa American government and all its personnel na hindi na pwedeng gamitin ang China virus o Wuhan virus sa lahat ng statement communication ng Estados Unidos. And yun ang pagkaintindi ng buong mundo na ito ay tinutukoy nitong utos na to ay yung China virus na sinasabi. Dinideny na ngayon ng Amerika na yun ang utos ni Biden. Kasi nung dumating na ang Mayo, nag-utos na si Biden na i-reverse at mag-petisyon na naman sa WHO na mag-international investigation ulit sa Wuhan International Institute of Virology. And sabi ng China, hindi po pwede yan. Binuksan na namin. Siguro dapat yung Fort Detrick na ang magbukas para matingnan ng buong mundo na malinis po yan. Kasi ang totoo, nandun po sa artikulo, nandun sa libro ni Kaado, which we hope we can launch soon, na noong Hulyo ng taong 2019, nagkaroon ng laboratory leak doon sa Fort Detrick, Maryland. Military-based biowarfare laboratory po yun, biological warfare. At nung panahon na yon, Abril hanggang Hulyo, Agosto, Setyembre hanggang Nobyembre, nagkaroon ng dalawang pangyayari na kataka dyan sa Maryland at around Fort Detrick.
yung vaping death. Maraming namatay sa vaping daw na hindi nila mapaliwanag kung bakit dahilan. Kung anong dahilan. Kasi nga, yung vaping, ilang dekada na po yan. At least 1 decade na po yung ginagamit ng mga tao. Wala pong ganyang pangyayari. Bakit nung panahon na yun? Ano? Around that time na nagkaroon ng laboratory leak ang Fort Detrick, nagkaroon yung maraming vaping death na hindi mapaliwanag ng mga doktor ang diagnosis. And pangalawa po, mula Abril, Hulyo hanggang Nobyembre, Disyembre ng 2019, may strange flu na kumalat na nagdoble, triple ng kanilang flu cases. Na 1 year later, around March, inamin ng US Center for Disease Control Chief na si Robert Redfield na meron silang natuklas post-mortem nung patay na, binalikan po nila, meron na palang mga dating namatay sa Amerika ng flu, na akala nila flu, COVID-19 pala. So talagang may basehan. And bago ko makalimutan, So July po, nagkaroon ng lab leak na established, inimbestigahan, kaya noong Agosto ng 2019, pinasara yung Fort Detrick. Biowarfare laboratory, wag natin gamitin warfare, biological laboratory ng American military. Pinasara ng CDC ng Amerika. At walang nilalabas na impormasyon dahil daw for national security reasons. Sinara. At doon sa paligid po, tulad doon sa isang old folks home, which Kaado has been narrating to us very frequently, may mga namatay na mga old folks sa retirement home na yon, and so on. So napakaraming mysterious circumstances. And in my article, I go back many decades to the connections of Fort Detrick at ng Estados Unidos. Alam po ba ninyo na there is a Unit 713 or 731 ng Japanese military na engaged in biowarfare sa China noong 1930s up to the end of the Second World War. Yung mga Hapon po, nagkalat po ng bubonic plague. Inilipad nila above Nanjing. At hinulog nila ang mga daga na may bubonic plague fleas. Kanyang klase po ang ginawa ng mga Hapon. And nag-eksperimento sila sa Manchuria ng mga kanilang prisoners of war na Chinese. Pinaksakan ng banga virus, kung ano-anong ginawa. So this is a notorious unit 731 ng Japanese Army. Pero nung natapos na po ang Second World War, unlike sa Germany na nagkaroon ng Nuremberg trials at binita yung mga sinasabi nilang war criminals, itong Unit 731 ay sinaklolo ng US military, initsapwera sa investigasyon at sa paglilitis sa war crimes. At hindi lang po yon, naging napakasagana ng mga buhay nitong mga war criminals na ito na pinalampas po ng Estados Unidos. Kapalit po ng lahat ng impormasyon nila sa biological warfare. So, yan ang mga tanong. At yung mga yan po ay kaugnay po sa Fort Detrick. So many decades back, Fort Detrick is also implicated in the MK Ultra, yung paggamit ng mind bending chemicals, tulad ng LSD para sa mind control experiments and actual mind control ng mga tao. Kaya lumabas noong panahon na yon yung story about the Manchurian Candidate, yung paano na mamanipulate ang isang tao na maging kandidato, maging presidente sa US para magamit ng mga kalaban ng US and so on and so forth. Doon din sa Fort Detrick nagkaroon ng anthrax leak sometime early in the first decade of this century. And so napakaraming tanong. So bakit pinipigil ng Amerika ito? Nagkaroon ng isang Russian journalist, at iiksian ko na ito para matapos na. Isang Russian journalist na nag-imbestiga doon sa Fort Detrick. Nag-interview po siya. Nasa YouTube, makikita po niyo yan. Hinarangan siya sa gate ng Fort Detrick, may barrier and so on. Bawal.
na mag-interview ng mga tao. Pero siya ay pumunta sa mga residente sa paligid. Nung nasabi niya na gusto lang niya magtanong tungkol sa pediatric at yung mga infection noon, walang gustong magsalita ng mga pribadong mga residente po doon. So very many mysteries. Hindi ba karapat-dapat na ating hilingin na buksan po ang investigasyon diyan? Dahil ang mundo po, ilan na po ang namatay diyan sa COVID-19? 4 million plus, 110 or 20 million infected, nagkawasak-wasak ang ekonomiya ng mundo. Nagbukas naman ng China sa investigasyon, natapos, walang kaso. Bakit hindi ngayon ang Estados Unidos ang magbukas? Bakit nag-iinsiste ang Amerika na balik sa China? Yung ba ay dahil ayaw nilang mapag-usapan yung Fort Deadly. Anyway, that's my last point. No? Kaya sa China po ngayon, araw-araw po, nadadagdagan, million po. Ang netizens sa China ay sumusulat ng petisyon, pumipirma pala ng petisyon ngayon sa World Health Organization to probe o imbestigahan ng 48th Club on COVID-19 origins. Sino lang ba ang pwedeng gumawa nito? Tayo, na may 4 na milyong walang trabaho na ngayon dahil sa COVID-19. Hindi ba karapatan din natin at tungkulin natin na magtanong saan ba nanggaling yan at paano natin madadagdagan ang kaalaman natin sa pagdidiscover po ng origins po niya. Anyway, that's the long and short of this part of the preparations I made for our discussion. And I'll ask Ado kung aprobado ba sa kanya yung artikulo ko. Okay naman, hindi mo lang na-mention ay ang Amerika hindi makapag-produce ng patient zero sa Wuhan. Samantalang ang suspected patient zero ay yung mag-asawang couple na nanggaling sa US na may empleyo sa Fort Detrick. Yung hindi ko asawang matanda lalaki. ng apelido, Benassi yata. Benassi. Pag-asawa. Oh. Patient zero at saka patient 01. Umattend sila ng World Military Games sa Wuhan, China, October 13 to 18. At doon, kaya ang sinasabi ko, pilit nilang ginagawang over-scientific na tumalon from mga paniki papunta sa tao. Tapos, ngayon, sinasabi ng mga scientists, imposible kasi walang yung linkage. Hindi pwede. May pinagdaanan pa na maaaring panggulin o some animal mula sa paniki na lumipat doon sa animal B bago lumipat sa human. Samantalang yung Menassi couple is a very simple case of a human-to-human transmission. At dahil dinala nila sa Wuhan, no? At sabi nga ni Kamauro sa Monte, walang masyadong premyo nakuha sa World Military Games yung Amerika. Dahil karamihan sa kanila may lagnat, karamihan sa kanila may sakit. At least 5 were even hospitalized. At yung tinitirhan nila was only 300 meters away from the seafood market. Ayan ang lab, ayan ang hotel ng mga Amerikano na nag-participate sa military sports game. Andito yung Wuhan laboratory. So it's coincidental. But what was going on? Biglang na-infect yung staff ng hotel. And then from there, ang theory nila from October hanggang December 31, kung saan nagkaroon talaga ng outbreak, ay Wuhan ang pinanggalingan. Of course not. Dahil bago pa ho sarhan ang 4th District noong August, by the way, July 12 edition, ang letter of concern ng Centers for Disease Control to 4th District. And it was followed by a cease and desist order 3 days after on July 15.
Pero August nagsara. Ano ang meron ba? We have to go back. We have to go back. We have to trace information. Sabi nga ni, kanina, analogous. Dapat. Yung mga apple to apple. Hindi apple to oranges. Oranges to oranges. Apple to apple. Nakakuha ko ng lead. By July, but just about the same time that the letter of concern was being sent to 4th District, nag-report ang ABC News. Hindi ho ito katang-isip. Nag-report na merong 2 hanggang 3 namatay na in a senior citizens village in Fairfax, Virginia, specifically Springfield City. Green Springs Village Community. And nandyan ho, nasa 54 ang na-hospitalized niya. And they can very well investigate that because na-involve ang Fairfax hospital system, na-involve ang health department, na-involve ang mga hospital sa Fairfax. So lahat yan, these are overt, hindi ho top secret ito. No? So, trinace nila yung unang outbreak dyan sa Springfield, Virginia, June 30, mga kabansa, 2019. Bakit ako kinilabutan, mga kabansa? At bakit na-inspire ako na sulat yung libro? Kasi, kaana, wala pang 1 kilometro doon sa Green Spring Village Community. Yung bahay ng anak ko na tinitirhan namin mag-asawa sa US. Kasi, nung underwater yung aking townhouse, nawalan ako ng bahay sa US. From 2008, I tried to save it up to 2011. Nawala sa akin yung bahay. So I was living, nung maalis na ako sa townhouse ko, I was living with my daughter. Ay yung place nila, hindi ko ibibigay yung address. Less than 8 kilometers away from this facility. Kaya this issue is close to my heart. Kung hindi ka dati nakatira doon, hindi mo ma-interrelate to the fact that the entire Metro Washington, D.C., from 4th District on the southwest to from the 4th District from the northwest side of Metro Washington, D.C. to south sa Springfield. Bedroom community po yan, including Washington, D.C., ng military ng Amerika. Kaya nga nandyan ang Pentagon. Okay, Yan, Kado, mga kabat. it's now 8:25, the longest session that we've had so far. And dadagdag ko lang dun sa Wuhan Military Games, 110 countries participated. Guess who topped it? China, of course. No? Guess the ranking of the performance of the American military, number 40. Can you imagine that? Hindi man lang nag-top 5 because nga maraming may sakit. Nagkasakit na sila nung nandun sila sa game. So everybody nagtaka, bakit ganyan ang performance? Hindi pa nila napapaluhan. Anyway, Kaana, last word sa iyo. Yeah, sige. Sige. Hindi, ihabol mo. Before we go. Anyway, this is the second time the US is doing this. Yung H1N1 virus no 1918, blame nila sa Spain. That's why it was called the Spanish virus. Pero saan nanggaling yan? Kansas, USA. Okay. I will rest my feet with that. Okay, thank you, Kaado. And Kaana, ikaw na magpaalam. Opo. Ang ano ko lang naman po dyan sa issue, dahil nga in-explain nyo na ng extensively, na sana naman, to be fair,
Ang ano ko lang dyan, let's be fair, okay? So, nag-open up ang China, na-investigate naman, kung tapos na ang investigation sa Wuhan, wala namang nakita. Now, I think, to be fair sa lahat, open nila dapat ang facilities sa 4th District ng US at hindi lang ng US. Kasi may mga ibang reports din na like for example, sa France may natukoy na SARS-CoV-2 at saka sa Italy. So, yung may mga ganitong reports, dapat bigyan din nila ng tuon na ma-investigate. Kasi we need to be fair if we want really to know the truth, no? And we need to investigate everything na may semblance of truth. So para makita natin kung saan ba talaga at ano ba talaga ang totoo. Mahirap kasi yung ginagawang politika ito at kina-cover up. Kasi kung katotohanan ang ating issue and we want to know the origin of COVID-19, then probably we should be more, countries like the US has to open itself as well na, para fair is fair. And then if that's the case, probably in a matter of time, malalaman natin ang totoo niyan at ma-document. Yeah. Diba? Yun naman talaga dapat. Pero ang problema nga, yun nga, probably may mga tinatago. Yun yung problema. At may isa akong proposal. Yung book po ni Ado na ilo-launch natin, I think it's a high time and I think it's very important na translate to Philippine para if in any case mabibigay natin sa mga masa at sa local na mga sa iba-ibang probinsya, they might understand it more. I'm not saying na hindi naintindihan yung English, pero iba kasi din kapag gamay mo ang lingwahe, mas depth ang pagkakaintindi or into local language, dialect actually. Kung may kakaroon tayo ng konting pondo para yung book ni Kaado ma-spread out din in our own language. I think it's very important para yung mga Pinoy maintindihan niya. Okay. So ngayong gabi, salamat sa ating mga taga-subaybay, taga-pakinig at sana ay nasa mabuti ang kaligayan at next week ulit sa Power Things, though meron kaming Sunday na tawag nito na programa ang maestro at it seems exciting ang next week Kaado Mentong kasi meron tayong SONA. So magandang gabi sa ating lahat po. Maraming salamat Maestra Ana and Maestro Ado. Thank you to Imelda Sangalang sa kanyang donasyon ng 5 Canadian dollars which is almost 200 pesos. Thank you very much. This will be a great deal of help to our fellow Filipinos. Maraming salamat and have a good night, good day, and keep tabs with what the developments that are coming in the next 7 days. Bye-bye. Bye-bye.